Hi ka naman sa mga bunso. Ay, mga bunso. Happy Valentine's. Love you. Ayan, mag-open kami ng mga gift. Meron pang isang parating, kaya lang. Hindi pa dumadating. So, ito yung gift ko sa kanya. Ano to? Merong big sushi. Ito gift ko sa kanya. Ito yung gift ko sa akin. Bali mag-unbox ko niya. Mansari talaga yan eh. Oo. Ito, baked sushi. Hindi na pa kasi papasok ako ng weekdays. Yes. Importante sa akin yung weekends. For you. Love you. Love you. Pwede ka na buksan. Yes. Go. Kaya na ito. Secret. Yan. Tanggalin mo na yung plastic. Tingin. Palette brew. Uy. Ano kaya ito? Dahan-dahan ng bukas ha. Hindi ganyan. Ganyan rin. Tanggalin. Ay, wala na yung sticker. Wala na yung sticker. Ayan. Ano kaya ito? Kita mo yung mga cards. Lang, ito pa nga. May mga cards pa. Tumapa na. Ito lang, Monik ah. Sa akin yan. So, Tag-isa tayo. Tag-isa tayo. Oo. So, lagay ko muna siya dito. So, syempre, kalapin natin lahat. Oh, talaga naman. Palette brew. Oops, may letter pa. Miguel, cheers to more dancing with you. I always love you, mi amor. Your forever Valentine, Monica. Love you too. Baka maiyak ka. Uy, syempre, pagka... Ano to? Thank you for your forever order. We hope you love your purchase. So, open ko na. Oh, sige. Open ko Dahan-dahan ha. May name tag pa yan. Oo, may Miguel pa. Never get it up. Never get it up. Never get it up. Ay, kanta sa kapitbahay eh, no? Hindi nga. Oh, come on. Oh, come on. Ano yan? Damn! Ganda na ito. Ano yan? Ano naalala mo dyan? Oh, ito yung yung graduation wall natin, yung picture natin dalawa. Na parehas tayo na fashion. Na formal. Angas na ito ah. Ganda na ito ah. So mo pwedeng yun na to Lagay? ilagay. Oo, bahala ako. Saan mo gusto isabit? Gusto ko sa'yo mo dapat. Ha? Meron din ako eh. Diba? Dalawa yan eh. Alam mo, ikaw lang. Meron din ako. Tinga. Pareho lang. Pareho lang tayo. Yes. Thank you so much. Sure. I love you. Love you too. For Valentine's. Open mo to. Ito naman i-open natin yung gift niya. Akin. Ito. Ano ba to? Sikat ba to? I'm sure magugustuhan mo yung kulay niya. Talaga? Oo. Ano ba to? Air fryer. Air fryer na black. Wow! Wow! Napangarap ko lang ito na. Char! Ganda, no? Ano yan? Ay! Ay, ang ganda! Alam mo ba kung the reason why ito yung binili ko? Bakit? Kasi... Kasi ito na-request ko. Hindi, yun yung request mo din. Hindi, matagal ko na kasing gusto magkaroon agad dito. Lagayan ng kape. 3 in 1. Sobrang ganda niyan, sobrang ganda niyan.
Talagang, Thank you. oh, welcome. Solid din. Thank you always. Thank you pala sa nag-sponsor na ito, kunwari. Sa discount. Ken Puno. May discount ba? Ah? May discount ba? Na ano? Binigay? Maliit lang, pero okay na din. Yung pinakamasarap sa lahat. Ako mo talaga. Yung isa pa niyang gift, hindi pa dumadating. Ba't ba hindi pa dumadating? Wow! Sarap. Kain na tayo. Tara, kahit hindi ako makakain. Wisdom tooth pa more! Bye-bye! Bye ka na sa vlog natin. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye.